Hello guys, welcome po ulit sa ating channel. So ngayon naman po aking tuturo kung paano po gumawa ng Facebook group na pwede po natin magamit as classroom group chat. If ever na magkaroon po ng mga online classes, pwede po natin magamit ito. Magbibigay tayo ng mga seat work, mga assignments, or anything about po sa ating klase, sa classroom po. So, una pong gagawin, pumunta po dito sa lower left, hanapin po natin itong groups, then i-click po natin. Then after po nyan, dito naman po sa taas, pinutin po natin yung create group. Yan, so pag nag-appear na po itong window na to, lalagay po natin dito yung pangalan ng maging grupo natin. Pwede po natin ilagay dyan yung grade level and section ng particular group na gagawin po natin. Let's say for example, nangyari po ang pangalan ng group natin ay ito po. So after po niya, may pangalan na po, nalagay naman po natin yung pangalan ng mga student natin. Pwedeng nasa listahan po or maaaring friends na po siya sa Facebook. So after po nyan, pwede na po tayo mag-add ng maging student natin. For example po, okay. So i-add nyo lang po dyan yung mga possible na students nyo dun sa section na po na yun. So dito po ay private lang para limited lang po dun sa section na yun yung mga information. Then after po nyan, press natin create. Okay, so dito po pwede po kayong mag-add ulit ng mga pupils nyo kasama dun sa section na yun. Pwede rin po kayong mag-upload ng photo based dun sa kung ano po yung description ng group nyo. So, nangyari science po, pwede po kayong mag-upload ng photo about sa science po. And then dito pwede na kayo mag-post kung ano yung mga announcement nyo, mag-upload po ng photo and video. Pwede rin po mag-live kung gusto nyo po mag-discuss ng live o mag-record po. So, dito rin po pwede kayo mag-add ng file. And then kung gusto nyo rin po pasa ng link sa YouTube, punta lang po sa YouTube, copyin po nyo yung link ng lesson o ng video, and then i-paste lang po natin dito para makita po nila. Yan po, tapos post po. Yan. So ganun po gumawa ng classroom group kung meron po kayong online class. Salamat po.